May kasama pa siyang pang-ulam. Grabe. Bayawak mga idol. Ako, kumakalas na mga idol. Kumakalas na. Paano kaya ito? Ayun, nagalit mga idol. Matakot. May mga laman pa siyang ano. Nangangagat mga idol, nangangagat. Yan. Grabe, pinahirapan ako sa pag-release. Yan mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat. Bali, nandito ako sa Munting Kubo. Maglalatag pala tayo mamayang hapon. Tapos magpandaw tayo bukas ng umaga. 15 piraso yung latag natin mamaya. Kasi nakahuli ako kanina pamain. Yung igat. Nakahuli ako ng 2 piraso. Idol oh. Kaninang umaga lang yan. Kasi malaki yung low tide kanina. Malaki yung isa. So, sana sortein tayo bukas mga idol. Mga idol oh. Malaki yung isa. Mabisang pamain to mga idol. Kasi matigas to. Hindi na kailangan natin balutin. Mga idol oh. Masyadong madulas nga lang mga idol. Sobra sa 15 piraso mga idol. 20 pirasong bubutrap yung mapapainan. Pero asinan lang. Lagyan lang natin ng asin yung sobra. Para hindi bumaho. Para bukas makapaglatag pa tayo. Update ko na lang kayo bukas mga idol sa pagpandaw. So abang-abang na lang mga idol. Update ko na lang kayo bukas. Magpandaw na tayo.
Yan mga idol. Magandang umaga sa inyong lahat. Magpapandaw na pala tayo ngayon. Bali alas 6 pa lang ngayon. Alas 6:25. Dito na tayo sa spot. Dating spot pa rin natin to mga idol. Sobrang lakas ng kahapon. Sobrang lakas ng ulan kahapon. Grabe. Sana mag-surfing tayo ngayon mga idol. Yan, shout out sa inyong lahat. Malapit na ako sa pinagtatagan ko ng bubo trap. Grabe ang ginawa dito sa mga sasa. Parang kandila na lang. Ayan o. May high tide na daw kasi sa gabi. Yan ko lang kung aabutin ba to. Hindi pa taas yung yung ganito ba, yung pinakasunod. Tinira na. Grabe yung mga tao dito sa sasahan namin to mga idol. Grabe talagang ginawa sa sasa. Itrap natin isa. Hindi naman yata inaabot ng malaking hipon lang oh. Ayun. Dalawang hipon na malalaki. Nakalusot. Yung pain natin kahapon na huli oh. May pain pa. Mayroon nga doon oh. Akala ko wala. Malaki na may doon oh. Yan. Hindi lang talaga kayang ubusin yung pain kasi matigas. Good size na yan mga idol, malaki na. First cast natin. First catch. Medyo malabang yung camera natin. Ayos mga idol, may isa na tayo. Wala nang pain mga idol. Ubos yung pain. Sana meron to. Wala mga idol. Yun o, wala. Ubos yung pain. Ito na yung pang-apat natin. Naibasan na talaga. Yun, meron na yun. Malaki na rin. Same size kanina. Yun o. Saka may kasama pa siya. Ayos na rin to. Ano? Pang-apat na trap natin to.
Ito na yung panglima natin, mga idol. Hala, ano to? Kakaiba yung pumasok sa trap natin. May dinaanan dito ng ano, bayawak ko. Yan. Yan o. Dinaanan ng mabayawak ko. Grabe, buti hindi pumasok sa trap natin. Yan o. Kasi bago pa lang. Mayroong ano doon, no? Doon pala dumaan, no? Tumakbo siguro doon. Doon pala siya tumakbo, yun, no? Yung bakas niya. Kakaiba yung pumasok sa trap natin, grabe. Ito yung siguro yung tinatawag na, ano? Tawag namin dito, kagang. Iwan kung anong tawag dito sa iba. Iba yung pumasok sa trap natin. Ano? Kakaiba yung pumasok sa trap natin, mga idol. Ito na mga idol. Yung pang-anim natin. Sa ano, humuli. Buong buo yung pain natin. Suga-suga crab lang. Pang ulam. Malakas nga yung suga-suga crab ngayon, mga idol. Natin ilagay kasi nandito yung ano natin, pangpasan. Doon tayo dito banda. Parang nakikita ko na mayroon, mga idol. Ubus yung pain. Malaki, mga idol. Ayan o. Ayos. Ayan o. Naarawan nga lang. Kulay berde. Ayan o. Ayos. Nandun pa yung iba natin. Ito pala, malalaking sipit ng ano, suga-suga crab. 3 piraso. May pinaglatagan na pala dun, mga idol. Yun. Sabi na pa nga ba, mga idol, may papasok pala talaga na hindi inaasahan. Buti na lang yung pinasukan niya, ano, matibay na bugtrap, bago. Grabe, bayawak, mga idol. Ako, pumakalas na, mga idol. Makalas na.
Paano kaya ito? Ayun, nagalit mga idol. Matakot. May mga laman pa siyang ano. Nangangagat mga idol, nangangagat. Grabe, nangangagat. Ang laki mga idol. Paano kaya ito? Nakakatakot mga idol. I-release natin to. Kaya lang nangangagat. Kasi pag hindi natin to i-release, sisirain yung trap natin. Sa ilalim, nandun sa ang daanan sa ilalim. Hirap i-release. Yun. Grabe, pinahirapan ako sa pag-release. Punta na tayo dun, mga idol. Wala. Kaso lang. Hindi, apat na lang yung papandawin natin, mga idol. Nandito yung dalawang trap natin. Tsaka nandun yung dalawang trap natin, mga idol. Bali, apat na lang yung pandawin natin. Dito yung unahin natin. Yung pang 12 natin. Sana humuli. Ito yung may linatagan na nga, mga idol. Nakita ko to kahapon. Wala nga. Maliit na limang. Maliit, masyadong maliit. I-release natin ito mamaya. Kasi hirap kasi may hawak kayong cellphone. Maliit pa masyado. Sana. Ayun, bayawak na naman, mga idol. Grabe. Grabe ang bayawak dito sa spot na to. Parang may alimango pang malaki. Sirahin yata yung trap natin. Mas malaki ito, malo. Mas malaki ito kaysa kanina. Mamaya na lang ito, mga idol, kasi matatagalan tayo.
Grabe. Napakatapang mga idol. Oh. Grabe, hindi ko ito inaasahan man. Pasok ng mat. Bayawak. Grabe mga idol. Oh. First time mangyari sa akin to. Napasukan ng ganitong nilalang. Dalawa pa. Napakalaki nito. Yung una kanina medyo maliit yun. Ito na yung pang-14 natin. Yun o. Mingaw yata, mingaw. Ay, meron din, mga idol. Pang similya sa ano? Pispan. Goods na rin ito. 20 pesos to. $20 na to, mga idol. Ito na yung last natin. Trap. Ala, suga-suga crab. Dalawang suga-suga crab. Tsaka isang kalimasag.